Yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge Sige, culture. ko na lang. This is your safe haven. This is Top Secrets. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hello po. Magandang gabi sa'yo. Good evening po. Anong pwede naming itawag sa'yo? Diva po. Diva, tama? Yes po. Ilan taon ka na, Diva? 31 po. Sang lupalop ka naman galing, Diva? Sa Metro Manila lang po. Metro Manila. Diva, nahihirapan ka bang huminga o gusto mo kaming hingahan lahat? Kinakabahan. O kapag hihinga ka, pwedeng yung medyo yung pag-breathe out mo nasa ibang direksyon yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo. Sige po. Okay, sige na. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa dito, Diva. Diva, 31 from Metro Manila. Ano ang top secret mo? Sawa na po ako sa buhay ko. Sawa ka na sa buhay mo? Yes po. Bakit? Paano mo naman nasabing sawa ka na sa buhay mo? Kasi po, currently, married po ako. Last year lang. And happily married naman. Mhm. But, hindi ako masaya pagdating sa sex life. Kasi, nung bata ako, nagkaroon ako ng trauma sa family ko. Kasi yung papa ko, minolest ako. Not totally na may nangyari sa amin. Mhm. Pero, nahawakan niya yung upper body ko. At ilang taon ka nung time na to? Teenager po ako noon siguro po mga 16. Alam ba ng nanay mo na ginawa to ng father mo sa'yo? Noong una po hindi. Kailan nalaman ng mama mo? Siguro po mga months ago or 1 year po. Maximum of 1 year po bago nila nalaman. Kasi, nung una kasi, parang na-shock ako eh. Kasi, hindi ko akalain na, syempre, parent mo, tapos, ginanon ka, and yet, di mo alam kung ano i-react mo. Manginginig ka sa takot or matutulala ka sa shock. Mhm. Mhm. And then, ang pangit pa kasi, wag mo na yun. Ano na lang. Then, nung nalaman niya yun, sinabi ko sa kanya, parang wala lang nangyari. Parang wala lang. Nalaman lang niya. Ganun lang. So wala siyang ginawang aksyon o hindi ka man lang ba niya kinumusta, nagtanong ng mga detalye? Wala po. As in, wala. I mean,
Kasi that time, nagrebelde ako. Yung naging palasagot ako, naging gala ako. Kasi, yung that time kasi, yung nanay ko, stay in siya sa trabaho. So, lingguhan lang siya umuwi. Mhm. Saturday ng gabi, then Sunday, nandun siya. Then, Sunday ng hapon, alis na ulit siya. So basically, growing up, hindi mo siya madalas nakakasama. Yes. At Yung sinong lagi tatay mong ko lang. nakakasama? Tatay mo lang. Yes. Ilan Pero kayo ito magkakapatid? Sa sa mga siblings, 4 kami. Pero meron akong step brother. Parang siya yung pinakapanganay namin. And ito yung twist. Yung nanay ko, kaya kami nagkaroon ng step brother dahil na-rape siya ng pinsan niya. And yung kapatid ko yung bunga. And Paano mo ano nalaman nga, lahat ng yun? naririnig ko na kinikwento niya Ng sa mother mga mo o tao, ng kapatid mo? ng mother ko. Naririnig ko sa mother ko. And what was your reaction nung unang beses mong narinig yun? Wala lang kasi bata pa ako noon eh. I think 9 years old, 10 years old pa ako noon. And then ito pa, 5 kaming magkakapatid kasama yung step brother ko. And then lahat sila lalaki maliban sa akin. So only girl ako. Okay, so only girl ka. Naramdaman mo ba na yung mga kapatid mong lalaki ay pinoprotektahan ka or imbes na protektahan ka, iba yung naramdaman mo sa kanila? Iba yung naramdaman ko kasi that time parang ang nangyari kasi nakikitulog na ako sa kapitbahay, kung kani-kaninong bahay. And yet, may nangyari din sa akin dun sa isang bahay na pinuntahan ko. Pero, hindi naman totally na nagalaw ako. Parang, naano lang ako. Parang nahipuan or something, nabastos, gano'n. So, way back, parang ba? Nakabahan ako eh. So, habang yung nanay ko nasa malayo, nagtatrabaho, stay in, kami ng mga kapatid ko, maliban doon sa stepbrother ko, magkakasama kami. And then, yung nangyari yun, na naging palaboy ako. Hindi naman totally palaboy, malapit lang din yung mga tinutulugan ko doon sa bahay namin. Pero as in, pupunta lang ako doon sa bahay namin para maligo, then aalis na ulit. Kasi nga, kahit ikaw naman din siguro, DJ Rocky, hindi ka magtatagal doon sa lugar na yun nang wala kang kakampi. Exactly. Na kapwa babae. Tsaka, ikaw lang ang mag-isang babae and you don't feel Yes. safe dun sa lugar na kinalalakihan mo. So, you will find a place para maramdaman mo na kahit papano safe ka. Okay, so saan ka nakapunta? Sa kapitbahay lang. Diyan lang, sa kapitbahay. Gala-gala lang. Pero hindi naman yung totally na, hindi ako katulad ng ibang namaltrato or something na nagpariwara, na So, napabarkada. nung time ba na yon na naglalaboy ka, naghahanap ka ng place na safe ka, nag-aaral ka ba nung time na yon? Yes, nag-aaral ako. And Nag-aaral ako. how were you nung time na yon? Nag-aaral ka, nag-eskwela ka, kumusta ka doon sa eskwelahan? Masaya ka ba? Or pinapakita mo lang na masaya ka? O doon ka nagbubuhos ng kalungkutan mo? Nakakapag-share ka ba nung time na to? Doon sa mga teacher mo or sa guidance counselor ninyo? Parang kasi malabo na kasi yung memory ko doon sa high school masyado eh. Pero way back nung 3rd year ako, parang naging absenera na ako.
And yet, sabi ng mga klase ko nung first year, second year, may utak naman daw ako. Kaso nga lang pala absent ako. And then yung third year, hanggang sa may nangyari sa akin, hindi naman ako nagalaw. Parang pinalayas ako sa amin. Kasi may kapatid ako, yung parang yung panganay namin sa magkakapatid is binugbog ako kasi hindi nga ako naglalalagay sa bahay. Tapos hindi ako nag-aasikaso sa bahay, like nagsasaing, nagluluto. So pag uwi niya, galing siya yatang trabaho nun, ang ginawa niya, binugbog niya ako, and yet yung mga damit ko kung saan ako nakikitulog, tinapon niya doon lahat. Ang ginawa ko, lumayas ako. Siyempre, pinalayas ako Parang feeling ko, pinalayas na ako. Ibig sabihin, wala na talaga akong, hindi ko na alam kung saan ako. Parang ganun. Alright. Tapos, hanggang sa, siguro nalaman ng nanay ko, ang nangyari, pinabalik niya ako, hinanap niya ako. Then, pinabalik niya ako. Yung mga kaklase ko that time, nung third year ako, grabe na-touch ako kasi meron kami nun parang project, and then, pag hindi ka nagpasa, magiging bagsak ka sa lahat ng subject. So, ang ginawa ng mga kaklase ko, nag-ambagan sila para mabigay sa akin. Ganun. Para may maipambayad ako dun sa project na yun. So, Alam ba nila yung sitwasyon mo that time? May mga kaklase ka bang nakakaalam ng sitwasyon? Sinong nakakaalam ng totoong sitwasyon mo nung time na yun? Yung mga kaklase ko, sinabi ko rin sa kanila, kaya siguro natulungan din nila ako, naawa sila sa akin. Ganun. Aha. So, nung nag-aaral ka, tapos nalaman ng nanay mo na ganun pinabalik ka sa bahay, tinulungan ka nila dun sa project na yun. So, nagstay ka ulit sa bahay ninyo? Kung saan nandoon yung tatay mo tsaka yung mga kapatid mo? Minor de edad pa ako Alright. So, nagtuloy-tuloy ba yung pananatili mo dun sa bahay na yun? Yes, to cut the story short, nakagraduate naman ako ng vocational course. Ginagalaw ka pa rin ba nung tatay mo nung time na yun? Nung umuwi ako, syempre wala na naman yung nanay ko, di ba? Hindi ko lang sinisisi yung nanay ko na wala siya lagi. Pero syempre ako sa sarili ko parang hindi na ako safe. So one time, syempre nakikitulog lang ako, di ba? One time nagkasakit ako. Syempre umuwi ako sa amin. Nakahiga lang ako. I don't know kung pumasok lang siya dahil may kukunin siya, yung tatay ko, or pumasok siya para gawin niya ulit yun. So ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Siyempre mahina ako noon I think may trangkaso ako noon. Ang ginawa ko umalis ako, tapos sinipa-sipa ko siya, ganun. And then, Umalis ka sa bahay? Sinipa-sipa mo muna siya bago ka umalis? Oo. So, nag-ipon ka pa ng lakas nun kahit tinanghina ka, talagang sinubukan mo pang maging malakas. Oo. Ano bang ginawa niya? Like, pumasok ba siya sa kwarto mo, tapos tiningnan ka, ganun? Or naramdaman mo yung kamay niya? Wala naman po kasi kaming kwarto. Parang parang cortina lang na divider na yun yung, parang magmukha lang na kwarto, ganun. Okay. So, kumbaga, pinagkakasya nyo kayong pamilya doon sa bahay na yon. Apa. Alright. So, fast forward ulit. So, nakagraduate ako, nakapagtrabaho ako, nagkaroon ako ng boyfriend. Long-term boyfriend. Ilan years na kayo ngayon? Ex ko na siya, actually. And then, yun yung first time na nag-boyfriend ako. Kasi nga, takot ako kasi nga baka maulit-ulit, diba? And then, sinabi ko sa kanya lahat ng pinagdaanan ko, lahat ng trato sa akin ng family ko, na ganto ganyan, ang gusto lang nila sa akin, yung sahod ko, tapos pag nag-abot ako ng sahod, sasabihin, ba't ito lang? Nung time na Dami to, pinapambayad. ito na yung nakagraduate ka, may trabaho ka na. Yes po. Alright.
Tapos yun, di nagtrabaho na ako, ganyan. And then, lahat ng ultimo panty ko, DJ Rocky, hindi ako makabili. Kasi nga, binibigay ko talaga sa kanila just to please them na, uy, mahalin niyo ako kasi nagbibigay ako ng pera sa inyo. Nararamdaman ko lang na mahal nila ako kapag binibigay ko yung sahod ko, inaasikaso nila ko yung pagkain ko, ganyan-ganyan. And then, so, sorry kung medyo magulo kasi baka maubusan tayong oras. yung ex-boyfriend ko, kinuwento ko sa kanya lahat, and then, siya, okay naman sa kanya. Pero yung ugali kasi na meron yung ex ko is para siyang manipulator. So, paano kanya na manipula? Anong ginawa niya sa'yo na hindi mo makakalimutan na hanggang ngayon may epekto pa rin sa buhay mo? Hindi madami, DJ Rocky. Ano tong mga ginawa ng ex-boyfriend mo sa'yo? Noong unang beses na nakuha niya ako is ayoko talaga kasi nga may pinapaaral pa akong kapatid tumutulong pa ako magpaaral. So, syempre, di ko pa alam kung ano mangyayari sa akin. Syempre yung nagkakaroon lang ako ng idea sa mga tao sa TV na kapag hinalikan ka or ang next scene nun, buntis na, di ba? So, ganun lang din yung nasa isip ko kasi nga hindi ko alam yung mga ganong bagay. So, nung nakuha niya ako, iyak ako ng iyak. Sabi ko sa kanya, alam mo naman na may pinapaaral pa ako. Tapos ginawa mo yon. Sabi niya, hindi niya daw ako pababayaan, ganyan-ganyan. And then, after nun, doon ko na nalaman lahat na nakipagrelasyon siya sa mas bata sa akin. By the way, yung age gap namin is 9 years. Mas age gap namin. Mas matanda siya sa'yo ng 9 years. Yes po. Mas matanda siya. Alright. So, to make the long story short, niloko ka niya? Opo, niloko niya ako ng paulit-ulit. Okay. Tapos, patuloy mo na ibinibigay yung sarili mo sa kanya? Opo. Alright. So, kailan natapos yung relationship ninyo? 2023 po. Sa kadahilan ng? Kasi ako nun medyo, hindi ko masabi. Parang, masyado akong maraming ginagawa sa trabaho. So, hindi ako makapag-focus kasi inaaway niya ako, DJ Rocky. Tsaka, yung pinakamasakit sa akin, alam mo na dati yung binabastos ako ng tatay ko, pero yung gusto mo bastos pa rin. Like, gusto niya mag-video sex kami. Pumayag ka ba sa gusto niya? Po? Pumayag ka ba sa gusto niya na i-record ninyo ang inyong kaganapan? Hindi ko po alam kung nire-record niya, pero nagve-video call po kami ng nakahubad. Umiiyak po ako ng DJ Rocky kasi syempre parang pinababoy na din ako nun. Bukod pa dun sa mga panloloko niya sa akin, gusto niya maghubad ako sa harap ng camera pag di kami magkasama. Nabababoyan ako lalo, DJ Rocky, kasi nga yung tipong akala ko naiintindihan mo yung trauma ko pero hindi pala. Then naghiwalay kami kasi lagi akong OT sa trabaho, and then pag uuwi ako, siyempre mag-update ako sa kanya. Gusto niya mag-video sex kami. Siyempre DJ Rocky, pagod ako dun, tsaka ayoko po talaga hanggat maaari. Ayoko talaga ng ganun. Kasi napapabuyan ako. Pero Ginawa niya. Anong ginawa niya? Sabi niya, nalalaki ka na. Sabi niya kung sino-sino na lang gumagalaw sa'yo, ganyan-ganyan. Malandi ka, ganun. Wala nang tatanggap sa'yo. Yung mga ganun, DJ Rocky. Okay. So, kumbaga, nung hindi niya nakukuha yung gusto niya sa'yo, pinagsasalitaan ka niya ng mga masasakit na salita.
Tapos Yes po. inaakusahan ka niya ng mga bagay na hindi mo naman talaga ginagawa. Pinagdududahan ka Opo. ganun para mag-give in ka dun sa gusto niya. Opo, laging gano'n 'yan 'pag hindi ko siya napapagbigyan. But pero nagkaroon ba ng time na pinagbigyan mo siya? Opo, pinagbibigyan ko po siya pero hangga't maaari po talaga ayoko. Pero bakit ka nagpatuloy Nakakapag na makipagrelasyon dito sa lalaking 'to? Kasi nga po nakuha na niya ako, eh. Siya ba ang una mo? Siyempre opo, siya talaga yung nakauna sa'kin first. First as in first. Alright. Tapos nung naghiwalay kayo, ano yung decision making process mo nun? Paano ka nag-come up dun sa punto na parang ayoko na talaga? Yun nga po yung may submission ako tapos yun yung gusto niya 'pag uuwi ako, which is dapat sasabihin niya, "Oh, kumain ka muna tapos magpahinga ka na, naiintindihan kita na pagod ka," ganyan-ganyan. Ang ginawa ko po, DJ Rocky, binlock ko siya sa lahat ng social media account ko, Viber, Facebook, anything na kahit sa phone number, binlock ko siya. And then, para lang magpahinga, hihinga lang ako saglit, DJ Rocky. Yun lang yung ano ko nun. Kasi mahal ko pa eh, that time. Sabi ko, hihinga lang ako. So, hindi ko siya chinat or hindi ako nag-update sa kanya ng almost 1.5 month. And then after 1.5 month, nalaman ko na may bago na siya. Anong naramdaman mo nun? Siyempre, masakit. Pero sabi ko, nagmakaawa pa ako, sabi ko po na sayang yung pinagsamahan natin, ganyan-ganyan, ang tagal na natin, tsaka mahal na mahal ko po talaga siya that time. So biglang sabi niya, ano daw, sinayang ko lang daw siya, ang dami na daw naming plano. Actually, DJ Rocky, nakabili na ang dami na namin plano. Tsaka kung pera lang yung pag-uusapan, ang dami kong natulong sa kanya. Even nakabili na kami or ako ng lupa para lang pagpatayuan ng bahay namin. Maliit lang naman. Do'n sa probinsya niya sa Isabela. Sa ngayon ba, nag-iisip ka pa na may pag-aasa pa kayong dalawa o tinapos mo na talaga yung relasyon ninyong dalawa? Nanghihinayang ka pa rin ba? Nasasayangan ka pa rin ba? No, kasi ito pong asawa ko sobrang kabaliktaran niya. Ito po talaga yung dinarasal ko na kay Lord na yung taong tatanggap sa akin. Akala ko po wala na kasi nga po lahat ng lalaki sa buhay ko, ginawan ako ng masama. Kumusta ka ngayon? Walang kumakampi sa akin. Kumusta ka ngayon? Okay ba ang pagsasama ninyong mag-asawa? At bakit mo nasabi kanina na parang pagod ka na, gusto mo nang sumuko sa buhay? Anong nangyayari ngayon sa buhay mo na nagpapabigat ng nararamdaman mo? Kasi po masaya po talaga ako sa asawa ko. Sobrang saya. Sobrang smooth. Kahit ilang buwan pa lang po kaming kinakasal. Pero yung feeling ko nagiging hadlang do'n. Kasi hindi ko mabigay yung sex. Kasi laging kapag magse-sex kami, laging gano'n yung naiisip ko na pleasure lang din yung gusto niya sa akin. Which is sabi niya hindi naman daw mahal niya daw ako. Nararamdaman ko yun, DJ Rocky. Pero bilang ang babae na paulit-ulit na ginawa ng gano'n, parang feeling ko hindi ko siya deserve. Kasi napakabait niya, pati ng family niya. Kung tutuusin, DJ Rocky, maganda yung pagsasama namin. Pero pagdating sa sex, feeling ko doon ako nagiging fail.
Sobrang maalaga ng asawa ko, Hindi ko wala akong masabi talaga sa ugali ng asawa ko, pero feeling ko dun lang talaga ako nafe-fail. Kung nakikinig ngayon yung asawa mo, anong gusto mong mensaheng ibigay sa kanya? Oh my gosh. Sa asawa ko, sobrang salamat na dumating ka sa buhay ko. Ikaw yung naglayo sa akin sa pamilya ko. Ikaw yung nagpatunay sa akin na safe ka kapag kasama. Safe ako pag kasama kita. Lahat okay. Nandyan ka lang lagi. Nandyan ka lang kapag kailangan kita. Alam mo kapag malungkot ako or masayang-masaya talaga ako or nagsisinungaling lang ako na masaya ako. Ramdam na ramdam mo ako na hindi ko naramdaman before. Walang umiintindi sa akin. Pero andyan ka. Ngayon ko naramdaman yung tunay na pagmamahal. Pero pagdating dun sa bagay na kung saan ako natutroma, feeling ko doon ako nag-fail, kaya pasensya na. Yan lang po. May anak ba kayo? Wala po. Ilang buwan o taon na kayong walang pangyayari o ganap sa inyong mag-asawa? Actually, kakatapos lang namin. So, meron naman. Pero kada ginagawa po namin yan, parang lagi kong naiisip na ito lang yung kaya kong ibigay para magtagal siya sa akin. Para maparamdam kong mahal ko rin siya. Bakit ka umuo sa asawa mo? Kasi mahal na mahal ko po siya. Sobra. Anong plano mo ngayon? Wala po. Gusto ko na lang mamatay. Kasi lahat na lang ng tao, parang feeling ko ayaw sa akin. Maliban sa asawa ko. Tapos nagiging fail pa ako pagdating doon. Parang ang sama-sama ako dito sa Iraqi. Alam mo ba kung sino yung tunay na masama? Yung corrupt. Yun yung mga tunay na masasama. Yung umaangkin ng hindi naman nila pagmamay-ari. I'm really sorry sa lahat ng mga naganap sa buhay mo na napakasasakit. Ang bigat. Ang bigat nitong binahagi mo sa amin. Actually, nag-message ako dun kay Father na ipinakilala sa akin ni Mama Nicole Yala nung merong bumisita dito sa aming pare nung kami ay nagdiwang ng aming 50th anniversary. Nag-aaral siya ng about mental health, no? And I also message our personnel dito sa HR department namin. But I think siya ay tulog na, sila ay tulog na. So, ang naging sandalan ko ngayon ay si ChatGPT. Sorry ha. I am not an expert pagdating sa ganitong klaseng larangan. I am not an expert pagdating sa mental health. And I'm just a friend who is actually listening to you right now, who wants to listen to you. And
I just wanna hug you right now and let you know that you are loved. Nasasaktan po ako, DJ Rocky, kapag feeling ko may gustong makinig sa akin. Pero walang makasagot kung bakit ginawa ng tatay ko yun sa akin. Tapos walang nagtanggol sa akin kahit sino sa kapatid ko, knowing na lahat sila lalaki. Ako din hindi ko masagot kung bakit nila ginawa yun eh. Maging ako hindi ko rin alam eh. Pero isa lang sigurado ako, mahal ka ng asawa mo at mahal ka ng Diyos. Naalala ko, merong isang misa akong na-attendan. At sabi nung pari doon, akala natin sa buhay natin, sobrang hopeless na natin kapag nakakaramdam tayo ng pagsubok sa buhay. Pero, akala natin, alam mo yun, akala natin wala ng pag-asa, akala natin hindi siya nakikinig sa atin, akala natin hindi niya tayo napapanood, o hindi niya tayo nararamdaman na parang wala siya sa mundong ito. Pero, sabi nung pari na yun, alam mo may pinapadala siyang instrumento para maramdaman natin na mahal niya tayo. At feeling ko, dito sa kinuwento mo sa akin, sa amin ngayong gabi, yung asawa mo yung ginawa niyang instrumento para iparamdam sa'yo na kamahal-mahal ka, na walang mali sa'yo. Na ang mali ay yung mga taong nakapaligid sa'yo nung bata ka pa. I'm so sorry na pinagdaanan mo lahat ng yun. And eto na lang. Yes? DJ Rocky, alam mo bang, sobra akong nasasaktan. Kasi, alam mo bang, halos araw-araw, pinapakinggan ko yung Top Secret mo. Simula umpisa hanggang, I think, 200 plus na nga yung videos mo sa YouTube eh. Lahat yun pinanood at pinakinggan ko habang nasa trabaho. Alam mo bang, isang message yung pinaka nakasakit sa akin. Huwag ka magagalit ah. Yung pinaka masakit sa akin yung sinabi mo, I think, hindi ako sure kung ito yung saktong sinabi mo na binibless ni Lord yung mga taong nagmamahal sa magulang. Parang sinabi ko sa sarili ko, Lord, sobrang sama ko ba? Kasi namatay na yung tatay ko. And yet, hindi ko siya pinatawad. Tapos yung nanay ko, hanggang ngayon buhay pa, pero ayaw ko na siyang makita. Tingin ko, yung sinabi mo pa na mas pagpapalain yung isang tao kapag minahal niya at pinariority niya yung magulang niya. Pero, parang sinasabi lagi sa isip ko na hindi ka na kailanman gaganda yung buhay dahil hindi mo mahal yung pamilya mo. Yun po. Ano nararamdaman mo? Kasi nisisip, pero parang yun lang yung dating sa akin. Well, depende naman yan kung paano talaga natin i-take yun. And magkakaiba rin naman talaga tayo ng sitwasyon sa buhay. And ikaw, tinake mo siya na ganun. So, ako, Opo, diba, napatanong ka? Opo talaga ako yung tipo ng babae na yung dahil ganun yung nangyari, walang nagmamahal. Humanap sa barkada, napainom, nag-drugs, nag-addict, nagpakawala. Ako hindi DJ Rocky. Inayos ko talaga yung sarili ko. Pero parang feeling ko, hindi ako maayos. You're doing a great job. And it's okay kung hindi mo patawad yung tatay mo. And it's okay kung hindi mo pa rin kayang kausapin yung nanay mo. Hindi ka bawasan ng pagkatao mo at hindi ka bawasan ng pagiging anak mo o kapamilya mo yung ginagawa mo ngayon. Because you are trying to help yourself. So,
Mag-iyakan na lang tayo dito, B. Charot. Eto, no, wala akong mai-advise na sound advice sa'yo dito. Kasi nga, sabi ko, 'di ba, sa programang ito, pwede kayong magbahagi ng inyong pinakatatagong sekreto. Sa programang ito, kapag naghingi kayo ng advice, may bayad na. Oo. Pero i-connect kita dun sa mga taong pwedeng mag-counsel sa'yo. If ever po na may nakikinig ngayon dito na parang eksperto pagdating sa mental health, utang na loob, baka pwede nyo naman ako i-PM, no? Kasi hindi pa sumasagot yung mga experts natin dito sa opisina kasi baka natutulog na, borlogs na, napagod kaninang umaga sa pagtatrabaho. So just in case na meron po tayong eksperto pagdating sa mental health dyan, PM nyo ko agad nang ma-connect ko po kayo sa ating caller ngayong gabi. But right now, I can offer you a prayer. Alright? So, Thank you po. eto na lang muna yung tanging magagawa ko sa iyo. And thank you for sharing your top secret to us. So, sa mga kabisyo namin nakikinig dyan, kung pwede niyo akong samahan mag-pray para sa ating top secret caller or sharer, samahan niyo ako. Okay? So, Panginoon, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pag-aalala para sa mahalagang babaeng ito. Sa oras ng kanyang kalungkutan at dilim, hinihiling ko po na ipalibot mo siya at ipaabot mo sa kanyang inyong pagmamahal. Kapayapaan at liwanag. Alisin mo ang bigat ng kanyang puso at isipan at ipadama mo sa kanya na hindi siya nag-iisa. Kahit sa mga pinakamadilim na sandali ng kanyang buhay. Bigyan mo siya ng lakas para magpatuloy at bigyan mo siya ng tapang para makahingi ng tulong. Naway ang inyong presensyang magsilbing aliw, liwanag na magpapaalala sa kanya na siya ay mahalaga at merong layunin sa buhay, na merong magandang mangyayari sa buhay niya. Sa inyong malasakit, yakapin mo siya at naway maramdaman niya ang iyong walang hanggang pagmamahal sa oras na to. Sana palibutan niyo po siya ng mga taong gagawin ninyong instrumento para matulungan siya sa sitwasyon niya ngayon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hello, Diva. Hello po. Apo. Nag-pray na tayo. Ngayon, si ChatGPT nga, 'di ba? Nagtanong ako sa kanya. So, eto yung mga sinabi niya dito na pwedeng makatulong sa'yo. Now na na-acknowledge mo yung trauma mo, mahalaga daw na maintindihan mo ang mga nakaraan mo dun sa karanasan mo na trauma. Pangalawa, you opened your communication. Right now, ginawa mo na siya. And I hope magawa mo to sa mga taong pwede pang makasuporta sa'yo. And if meron tayo ditong eksperto nga na pwedeng ma-connect sa'yo, i-connect ko yan sa'yo. Thank you po. And that leads to the next advice also. Seek help from a professional expert. Ay, bakit tumawa tayo doon? Hindi pala yun yung effect na kailangan ko. Therapist ang kailangan mo. And then take your time. At if i-focus mo yung pag-iisip mo o yung utak mo doon sa mga bagay na kahit papaano makapagbibigay sa'yo ng positibong pakiramdam. Alright? Apo. Thank you po. Kung kaya mong makapag-relax, kung gusto mo nga bumisita ka pa dito sa Love Radio, gusto mo i-treat kita sa Star City, ako na bahala sa rides mo. Diba? Doon tayo sa may yung roller coaster. Star Flyer. Doon tayo. Oo. Kung gusto mo, magsigaw-sigaw tayo doon. Mga walang iyak. Last year lang, nung nag-birthday ako, sinelebrate ko siya sa Enchanted Kingdom. Ay, alam mo, hindi mo na kailangan pumunta pa ng outside Metro Manila. Meron na dito sa Metro Manila, Star City. Oh, ako na bahala sa'yo. Doon, nagbayad ka? Dito sa Star City, libre kita. Ako bahala sa'yo. Thank you po. Seryoso?
Oo. Birthday mo, happy birthday belated to you. And I hope marami ka pang birthday na is-celebrate sa mundong ito. Kasi, napakasarap pa rin mabuhay. May asawa kang nag-aalaga sa'yo. Meron kang asawang umiintindi sa'yo. And you still have yourself. You've made it dito sa puntong to ng buhay mo. 31 years old ka na. At marami ka pang taon na pwedeng maging masaya ka. So, 31 years, nandun nabubuhay ka sa trauma, nandun yung pag-iisip mo tungkol sa tatay mo, tsaka dun sa mga kapatid mong walang ibang ginawa sa'yo, kundi pagsamantalahan yung iyong kabaitan, abusuhin ka. Pero ito yung 31 years, 32 years, yung the rest of your life, you still have the rest of your life para makaramdam ng kasiyahan sa buhay. Alright? Apa, thank you po. Thank you. Alam mo, kukunin ko yung number mo dito sa Viber call natin and I will keep in touch with you personally, okay? Salamat po. Thank you, Diva. Thank you also. Salamat sa pagbahagi ng top secret na to. Pinaiyak mo kaming lahat ngayong gabing ito. Dahil dyan tumutulo na yung ano ko, hindi lang yung luha, kundi pati yung sipon ko. Nasira ang makeup ko ngayon, pero okay lang kasi napatunayan ko na dahil sa kwento mo, maganda pa rin ako. At ikaw din, maganda ka din. Charot lang, oy darot. Diva. Po? Thank you ha. Mag-iingat ka. God bless. Opo. Thank you po. Alright. Okay po. God bless. Bye. Good night. First time nating umabot ng 12:04, no? Ngayong 2026, no? Grabe din yung luha ko. Pati nga yung kilikili ko lumuluha ngayon eh. Anyway, kabisyo. Hindi ako eksperto pagdating sa ganitong larangan. Pagdating sa pag-a-advise kasi hindi po ako mental health expert. Actually, gusto kong kumuha ng units para doon eh. Para matulungan din yung mga ibang kabisyo natin na mayroong mga pinagdadaanan sa buhay. Baka naman pwedeng may magpa-scholar sa akin dyan. Kapal na mukha! De, pero seryoso, kabisyo. I'm planning to get units para kahit paano maaral ko yung mental health. Kasi mahirap din makinig. Lalo na kung napakabigat nung pinagdadaanan ng center. And I really don't know what to say. And all I can do is to pray. Pray. So, sa mga kabisyo natin out there na merong mga kaibigan, kakilala, na gusto lang namang mag-rant, magkwento, ang pinaka may bibigay nyo sa kanila ay yung presensya ninyo, yung kahandaan ninyo sa pakikinig, yung eagerness ninyong maintindihan at makinig sa kanila. And prayers. Pwede makatulong yan. So, yan yung purpose ng programang ito. Ang makapagbahagi kayo ng inyong pinakatatagong sikreto ng walang halong panghusga. And I hope I'm making something right. And relevant. Anyway, I gotta say GTG as in gotta go. Mamaya ulit alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama-sama tayo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera, at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. You got